Hello guys, and welcome sa Draw with Miel channel. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-drawing ng hair sa IbisPaint X. Step-by-step tutorial as detailed as possible. So, simulan na natin. So first guys, i-introduce ko muna sa inyo yung mga brush na gagamitin para makapag-drawing tayo ng buhok. So, i-click nyo to, yung bilog. Yung bilog. After nyong i-click yan, hanapin natin yung round brush point. So, ayan, malapit na siya. And, kung nakikita nyo, ito siya. Sa ilalim ng Japanese calligraphy. Ayan, binilugan ko. Ayan ang round brush point. So, ayan ang gagamitin natin. Click nyo yan. And then yung plus. Yes. So, ayan yung una natin gagamitin. So, remember, una, iset nyo yung thickness sa 15. Yan. And then, sa first layer natin ito drawing yon. So, bali magiging ganyan lang kanipes. So, remember na i-click nyo tong stabilizer. Ayan. I-click nyo yan. And then, i-on nyo. I-on. And, yung shape of fade, ito siya. So, linear. Yun yung shape of fade ng stabilizer. So, as you can see, nagkakaroon ng tulis ng dulo. So, first na gagawin nyo, gagawa muna kayo ng ganyan. So, magiging ganyan na yung drawing. Gagawa kayo ng tatlong ganyan. After that, mag-add tayo ng another layer. So, pindutin nyo lang yan. And then, ayan ay layer 2. So, round brush ulit and i-40 natin siya. Ganun pa rin. And then, gaganyan nyo lang. So, magiging ganyan na yung layer 2. So, ang sunod, mag-add tayo ng isang layer katulad ng ginawa natin kanina and pumili kayo ng color. So, pwedeng brown and brown. And igaganyan nyo lang. After nung brown na yan, pindutin nyo tong clipping. So, ayong nakabilog na yan, yan yung pipindutin na clipping. So, pagka-clip nyo, ganyan na yung itsura nung drawing natin. Yan. After naman yan, add kayo ulit ng isang layer. Yan, pindutin nyo yan. And then, i-clip nyo ulit. I-clip nyo ulit na ganyan. Para makakuha kayo ng mas lighter shade. And ilagay nyo dun sa bandang gitna.
So, magiging ganyan na siya. Add kayo ng isang layer ulit and iset nyo sa add. Ayan. Iset nyo yan sa ganyan. So, click nyo lang yung add and then add na siya. Kuha kayong mas lighter shade. And then, ganyan nyo lang. So, after nyan, punta kayo din sa may brush and then iselect nyo yung FX filter. So, yan. Pagka-select nyo, punta kayo din i-click nyo lang tong Gaussian blur and ang ibig sabihin yan para i-blur yung sa kanina natin. So, 11 pixels, ayan. Ayan yun, 11px. I-check nyo lang. And then, ano nyo siya? 266. Ayan. So, add kayo ulit ng isang layer. Kasi dyan na ilalagay yung highlights. So, ibang brush na gagamitin natin. I-click nyo lang tong yung 5.5 na yan. Yung bilog. And then, balik kayo sa pinakauna. So, pindutin nyo tong deep pen soft. And then, i-click nyo yung plus button na yan. After nyan, mag-choose kayo ng mas light na color. And, set nyo to, yung normal na yan, sa add. Yung parang ginawa natin kanina. And then, kumuha kayo na mas manipis. Yan. And then, ganyan nyo lang siya. So, kumuha kayo ng pinakamanipis and then ilagay nyo din sa dulo ng bandang buhok. So, pagkatapos ng 5 layers, ito na yung kinalabasan ng ating gawa. So, ayun guys, tapos na yung video natin, and kung may natutunan kayo, let me know in the comment section below. Don't forget to click the subscribe button and yung bell button para wala kayong ma-miss na kahit ano kong uploads. So, ayan na yung hair natin and sana may natutunan kayo. Thanks for watching again and bye-bye guys. See you on my next video.